Hello po, may tanggap po tayo ngayong Huawei Y7 Prime 2019. Paputan po natin ang battery. Tanggalin po natin yung SIM tray, then yung back cover po. Tanggalin po natin. Handa lang po. Yan. Ingat po sa flex ng sensor, baka po maputol natin. Then tanggalin po natin yung screw. Yung board cover, yung back cover, tanggalin po natin yung battery. Then yung mismong battery po, tanggalin natin yung flex, ingatan po natin. Po yung luma. Palitan po natin ng bago. Kabit po natin yung mga flex. Mga connector po niya. Yan, ibalik po natin yung flex ng sensor. Yung cover po ng board. Yung screw. Paki-subscribe po ang ating channel para lagi po tayo updated sa ating pong mga bagong video ni upload. Salamat po. Balik po natin yung back cover niya. Handa lang po sa pag-hipit. Balik yung SIM tray. And testingin po natin. Ayan po, okay na, nabuhay na. Salamat po sa panonood. Meron din po tayong FB page. Paki-follow and like po para lagi po tayong updated sa ating mga bagong video na i-upload. Salamat po.